cabinet. Labas sa Bela. Dumaluan. Yan, malapit na po tayo. Tatabunan natin, marami pa. Kapansin-pansin, ito'y tamang daan. Interior design, kami pinuno. Kapansin-pansin, pagbuo ng mga kwento. Team MLV, lumilipad. Sa bawat proyekto kami nagtutulungan. Mula sa kisame hanggang modular cabinet. Meron matibahid na. Manot ya halumlag sa datoy. Mula sa simula. Kitchen. Tapos meron pa doon. Dito na tayo sa kabilang gilid. Masyal din. Kanina pa pala siya rito. Ayan o. Mula sa gusto, sa pangarap, konstruksyon at sining, abot kamay na sa kambahay na ginhawa. Ang galing! LV, ang dapat abangan. Vlog ng buhay, tower of inspiration. Mac Lagunilla, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay. Good morning! Ayun o. Blurred blurred. Good morning po mga boss. Nandito pa tayo sa sa Pitong Bayog Bento Tarlac Project. So i-update po natin, tapos kuha rin po tayo ng budget para dito sa project natin dito sa Pitong Bayog. Ayan, shoutout kay Ma'am Betty Ventura. Ayan o. Ganda. Magandang panahon umiinit. So project natin dito, yung interior lang, interior paint, ceiling, tapos modular cabinet. Yan po yung mga project natin dito. Tapos yung wall accent, tapos TV console. Yan. Okay. So andito tayo sa sa loob mga boss. Yan. So halos na masilya na lahat. Ngayon ano lang tayo, liha bago tayo mag primer. So iba po yung ginagamit nating primer dito sa wall tsaka dito sa ceiling. So dito concrete primer sealer ng Davis. Dito naman yung flat Davis ng white ng ano na flat latex ng Davis dyan sa ceiling. So ito yung hindi puro liha, dapat titignan nyo rin yung nilihan nyo, ha? Baka mamaya liha kayo ng liha hanggang sa wala rin silbi yung masilya ninyo. Okay. So ito yung kwarto. Kunin nyo yung fluorescent doon na ano, yung pangilaw natin sa pader sa Lunes. Yan, ito yung ano, master bedroom. Tapos ito na yung CR. Okay. Yung ano nito, takip na ito ng manhole. Wala pa? Meron pa rin. O, gawan nyo na. Baka makalimutan nyo. Yan yung laging nawawala. Okay. So, tingnan natin dito sa ano, sa baba. Tsaka pala nagkamali ako ng estimate dito sa cabinet. Pesos naman na, 230 pesos naman na yung naging estimate ko rito sa modular kitchen cabinet nila. 8,000 pala. 238,000 yung estimate ko dito sa modular kitchen nila. So gamit yung marine laminated board. So ang nilagay ko dun sa kontrata 238 pesos. So parang pambili lang ng ano, gasolina papunta rito. Ayan, nagami ako ng pasensya kay madam.
Yan, ito po yung kwarto dito sa baba. So ayan, nagmamasilya pa rin kami. Tapos ito malalagyan din ito ng floated panel. Yan. Okay, kaya lang wala pang pintuan. So kailangan ng pintuan ito. Kahit ito pa lang yung palagyan nila ng pintuan. Ayun. Kaya lang may floated panel yan pa rin, di halata itong CR. Kaya lang mahalata pa rin dahil meron siyang umbok dito. Umbok pa rin siya. O, discard ka na lang yan. So dito na yung mga PVC ceiling panel. Tapos ito po yung sa may harap. So hindi na po namin to kinasimihan, bali ano lang po ito, minasilyan na lang po namin. Masilya lang po yan. Okay, so palipid muna tayo ng aeroplano. Ng drone, palipad po tayo ng drone mga boss. Okay, so tara naman sa Bacabak project. Pasalan natin yung project natin doon. Bungalow House 100. Sir. Yung subscriber natin sa tapat. Let's go. So Bungalow House lang po yun mga boss. Ang ganda ng dam dito. Ang luwang. Itong bayog. Tapos ditong banda, Pedro Quinis, PLQ. So magiging national road na yata to. Nire-ready na nila. Labas na ito pag pabalik po tayo sa may San Jose, Tarlac na. Yung labas niyan. Dito naman papunta sa may Camiling. Dito sa may highway. Crossing Mayuntok. Let's go. Yan, dito naman tayo sa sa Bacabak Camiling Tarlac Project. So medyo matagal po tayong hindi nakapunta rito, nag-update. Pero andito lang lagi naman sila foreman, tsaka si architect laging masyal dito. So i-update po natin. Ayan, shoutout kay Ma'am Isabela Dumaluan. Yan, malapit na po tayo mag-group dim. So nakikibalita rin pa ako rito. Malapit na tayo mag-group beam. Yan, ready na po nila. Okay, pinapatay ko yung tugtog. Maka-copyright kasi tayo. Ayan, update po tayo rito sa Bacabak Camiling Tarlac Project. 2 bedrooms bungalow house, 407 Bacabak Camiling Tarlac. 130 square meter. 134. Nakapag-slab na sila rito sa sa harapan. Okay. So ito yung kabilang gilid sa right side. Oh. Ilan kayo? Mano kayo? 8? Nakabang na rin yung para sa canopy niya mga boss. Canopy, yung mga bakal sa canopy. Okay, ano pa tong tatabunan natin Marami-rami pa. Marami-rami pa tong tatabunan natin. Dito kasi yung lanay. Tapos dito yung master bedroom. Tapos yung room 1. Yan. Tapos
dining, living room, dining, tapos kitchen, tapos ano na to, dirty kitchen tsaka laundry itong banda rito. Okay. Okay. So, labor, mabalente dagdag ti labor ito yan. Anong bagada na eh? Sabado Domingo gano'n dato yun eh. Ito makagara ko yung na siya. Medyo maano pa itong tatabunan natin mga boss. So ito yung ports, living room, tapos dining, tapos kitchen, tapos dirty kitchen and laundry, tapos lanay, room 1 tsaka room 2. Yung master bedroom po yung isa. Yan. Naka-ready na rin po yung mga plumbing natin. Okay. So ito yung room 1, tapos ito yung master bedroom, tapos yung toilet and bath ng master bedroom. Ano pa to ano pa tong tatabunan natin, marami pa. So nire-ready na rin namin yung para sa roof beam nya. So ito po yung linya ng lintel beam. So ayan, nakalinya na siya. So may beam siya rito, tapos lintel beam, tapos dun sa roof beam. Yan po yung susunod na gagawin nila. So forma nila yung sa may roof beam. Walo lang sila. Walo. Baka mabutan ta kayo PJ ko PJ na dyan Dasol. Maluda dyan Dasol ya. Ada duda jay. Dagdag ka laji Palipad nga muna tayo ng drone. Palipad tayo ng drone mga boss. Palipad tayo mga boss. Saan mang sulok kami nagbubuo, tumimemLV sa pag-unlad ay totoo. Mula sa gusto hanggang sa pangarap, konstruksyon at sining abot kamay nasak. Ang bahay na ginhawa sa puso'y sinusulat. MLV ang sagot, ito'y tamang daan. Sa interior design kami pinuno, kapansin-pansin pagbuo ng mga kwento. Team MLV lumilipat sa bawat proyekto, kami nagtutulungan. Mula sa kisame hanggang modular cabinet, 3-day animation, kami laging tampok. Sa mga dingding, nagkukwento ng buhay. MLV sa paggawa ng tahanan ay tunay.
Okay. Ayun. Ayos, 1 bar na lang. Charge tayo sandali. Charge. May mahalaga na silang aso rito. Ulam nila saluyo. Ayan o. Papaya at saka saluyo. Tapos yung kanin. Okay. Talim na rin sila rito. May kalabasa, okra, ampalaya. Tanim nila. Meron pa dun kamatis. Okay, so tara na. Sige, Rockpay. Break time kayo. Balik na lang po kayo sa susunod na araw dito. Shoutout kay Ma'am Isabela Dumaluan. May pans tayo rito. Sige po. Punta naman tayo sa sa Dasol, Pangasinan. Yan po yung daan. Yan po yung project. Let's go. Okay, so ayan, dito na po tayo. Dasol, Pangasinan project. Barangay Alilaw. Ayan o. Wala tayong parkingan ah. Doon tayo ng Elpa. Ay, ng L300 ah. Okay, parking muna tayo rito. Ay, shoutout kay Ma'am Dad, ay kay Sir Daddy, tsaka kay Ma'am Margie Sosa. Okay, so andito lang po sila, andyan sa bahay nila. So punta tayo sa site. So magpalipad na tayo ng drone habang katatapos lang ng ulan, baka bumalik pa. Okay, dito na tayo. Okay, so mampon mga boss, mamaya na lang. Konting ambon. Ayan, kape tayo, patimpla si Proman ng kape. Ayan, may tatay hollow blocks na to ah. May matibayad na. Mano tayo hollow blocks na to 17? Uy, 17 pesos ang bawat isa. Lising kong hollow blocks. Okay, pwede na tayo magpalipad. Okay na natin pasyalan. Ano natin yung project. Tingnan natin sa taas. Sa ilalim ng araw, pagkukusay nag-uumapaw. Maklagunilya vlog,
pangarap ay sinisilang ng bagong araw. Mga proyekto ng tahanan mula sa simula. Sa bawat hakbang kami magkasama sa pagbuo ng ligaya. MMLV sa sining ng guni-guni, konstruksyon ng bahay, isang tunay na alchemy. Okay, so ayan, parang dun sa Bacaba, ganoon din dito. So hindi pa tayo nakapagtabon, pero mas malalim po yung pangtabon dun. Sa dito, ayun o, may pangtabon na rin tayo rito. Yan, maputik, putik yung tabon natin. So ito nga pala, hallway ito. So dire-diretso lang po tayo pag ano, living room, dining, tapos kitchen. Ganun po kasi yan. Tapos room 1, yung room 1, yung master bedroom. So ito po yung ano ba to walking closet, tsaka yung toilet and bath. Yan. Okay, so dito naman ito yung room 2, tapos room 3, tapos yung common CR, tapos dito yung dining, tapos kitchen, tapos meron pa doon dirty kitchen, tsaka powder room. Okay, so nakapag beam na tayo rito, yung biga natin. So susunod yung lintel beam. So ayun, nagbubuhos na po silang bandaron. So pagkatapos nyan, roof beam, yun naman yung susunod natin. So yan lang muna yung update dito. So makita nyo naman dun sa drone yung aerial shot nya. So ito yung plano. Master bedroom, bedroom 1, bedroom 2. Ditong banda yung ano, toilet and bath, tapos walk-in closet. Okay. Yung sa harap, yun yung ports. So 170 square meter, 3 bedrooms. Okay, ito po yung harap niya. Dito naman tayo sa kabilang gilid. Ayan, nagbubuhos na sila para sa ano, lintel beam. Nakasabay na rin po yung ano, yung para sa canopy. Nakaabang na rin. Okay. So 170. Malaking bahay. Oh, lakas ng ano, ulan mga boss. Oh. Nabutan tayo ng ulan dito. Lakas, hinto na naman yung tropa. Nandito pala si Architect Oliver. Masyal din, kanina pa pala siya rito. Ayan o, timing, nagbubuhos pa yung mga tropa natin. Bubuhos ng lintel beam. Lakas ang ulan. Direkta tayo sa bukid. Kain tayo mga boss. Mag-alas 4 na yata. Di pa tayo kumakain.
Mantay Tilaban. Ano dito, maganda rito mga boss Sarap kumain pag ganitong tagulan. Kain tayo mga boss may nitinit pa. Sarap. Yan masan. Sarap mga boss. Okay, so yun Architect Kulibar tsaka si Foreman Mark. Uwi na rin tayo mga boss. Shoutout kay Ma'am Marky tsaka kay Sir Daddy. So, may iwan pa po sila dito. Sige bro. Let's go. So, mag-isa lang po tayong biyahe. Mag-alas 5 na rin. Tumigil yung ulan. Nagtrabaho ulit yung mga tropa. So paputol-putol po yung trabaho nila dito. Tara na. Mag-alas 5 na mga boss. Okay, dito na tayo. Ayan 7:38. Ay! Nagulat ako! Sino yun? May multo yata! Ay! Nagulat ako doon! Nagulat ako! Ay! Nagulat ako! Ay! Nagulat ako! Nagulat mo ako Akala ko may monster. Uy! Sumayaw pa yan Ano? Sumayaw ka pa? Where's your kuya? Sa loob. Kanta ka ng Ana Lagunilla. Lakasan mo Dito ka Ikaw ang dami. Kailangan anulang. Tayo ng ganda. Thank you. Ang galing Anong song ba para kay mama? Opo. Who is your favorite vlogger? Wag na po yung vlog. Wow. Okay, babay na tayo dito sa sa video. Sa vlog. Babay na. Click on the video now. Wow. Wala si kuya. Kuya nandun. Ando ba tawagin mo? Sabi mo. Magbabay na sa vlog. Sabihin mo. Tawagin mo doon. Mag-click na sa video. Bilis, Kuya Johan. Ano sasabihin mo? You are the best vlogger and subscribe to the video right now. Bye! Bye!